Iniulat ng United Nations na binaril ng militar ng Israel ang kanilang peacekeeping force sa Lebanon ng 2 beses sa loob ng wala pang 48 oras. Ang mga ataking ito noong Huwebes at Biyernes ng nakaraang linggo ay nagresulta sa pagkakaospital ng 4 na kasapi ng UN Interim Force in Lebanon o UNIFIL. Kinundena ng European Union at mga bansang gaya ng Indonesia at Canada ang pag-ataking ito ng Israel. Subalit ngayong Lunes, binigyan din ng Israel na wala namang naging silbi ang peacekeeping force sa pagtatanggol sa mga Israeli mula sa mga pag-atake ng Hezbollah. Hinimok din ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga peacekeepers na huwag nang makialam at lumisan na sa mga combat zones. איננו נלחמים בעם הלבנוני. אנחנו נלחמים בשלוחת הטרור של איראן חיזבאללה שכבשה את לבנון. אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם. הגיע הזמן שתוציא את יוניפיל ממעוזי החיזבאללה וממרחבי הלחימה. צה"ל ביקש זאת שוב ושוב, והוא נתקל בסירוב שוב ושוב, שכל כולו מכוון לתת חומת מגן אנושית למחבלי חיזבאללה. הסירוב שלך לפנות את חיילי יוניפיל הופך אותם לבני ערובה של חיזבאללה. זה מסכן גם אותם וגם את חיי חיילינו.